Sagudahin nga ro ti surat ni pagayam tayo nga Alfred. Dear Manong Nemi. Apay nga ta Manong Nemi no sa sinubay tagay ayat itinapudno ken seryoso. Isupet saan nga maikaskaso. Dahito ti saludsud ko manipod idi. Agayato ko ni tinapudno. Sanggo libaken Manong Nemi may saak nga nataraki. Nasing petak, amok ba't numinom gagangay laeng ngimjak apulos ag sigarilyo. Awan di man di nga bisyok Manong Nemi ti panagkunak. Nasing petak kanatudyonak nga anak. Nasing petak nga tao. Nabudno nga gayem. Nasing petak nga anak. Nga mapay nga ta Manong Nemi. Nakaadgado nga apay ken nga ta Manong Nemi. Siguro, adan iti panunot yun, dahil nga pakasalitaan ket amuyon sa dino iti pagtarayan ken pagtungpalan na. Ngam kayat ko ita nga ibinsa-binsa, iti dahito nga programa. Babayan tinag pa nang patulod, iti detalyena kini Manong Nemi, iti messenger na, ket kinadaw ko king ka Manong, iring ka pa ng urnus, king ka pa ng ibasa. Ngam sagbay ti amin, kablawan kayo, tinaragsak ken nagasat ng oras aldaw yun, iti Nemer Studio, Tinemer Studio Family. Kastaman tayo ka nagitipada ka dumdumngeg ka nagbiboya. Naimag, nga oras tayo aming nga sangapada. Kastiman Manong Nemi nga rugyak, dahito apakasalitaan. Kas kung nakitayan damo Manong Nemi na singpetak, natudyoak, nagagetak, adamat langak, kung makuna nga natarakiak. Siyak ti burdag kada kami nga talong agkakapsat, siyak ti kakaisuan nga lalaki. Nga bunga ti anayat, dapapaki ni mama. Nagraduari ti kolehyo Manong Nemi, di kiti duwa kakapsat kong babay, sada nagsarunong nga nag-asawa, iti nagsinarunong nga tawen. Adandan ti bukod nga pamilya ken balay, kahit siyak langin ti kadandanan dapapaki ni mama. Nakapagturpo sakmet iti college, nga daanak iti bukod nga negosyo. Ahente ak iti agas kanada pay pwestok nga parmasi iti bukod mi nga ili. Kabot na negosyo ket agas Manong Nemi ang i-delivera kadagit na dumaduma parmasya iti Luzon. Adamet kaduak nga panaka-driver ko Manong Nemi. Pasaramat siyak tagmaneho no mabannog ti driver ko. Nga iso da ito ni Lando. Nilando Manong Nemi adaanan iti asawa. Kumpadrek isuna ta anak ko di bunyag ti inauna nga anak da. Kini Verly nga asawa na. Duwan di kita anak da. Saan ka saludsud no kakanyak ni Lando? Boss, tunanong nag-asawa ka? Ito na masarakak ti babae nga nakariknak ti ayan. Managpili ka ngamin, boss. Nakadadudig nag-crush kang ka. Mabaling kong ibaga, sino nagdagkras kang ka? Dagiti pharmacist, iti papananta nga parmasya. Kadi, amin nga babalasang ada ka dagiti parmasya nga supply dati agas ket kras na ka. Salsalod-sudan na kanyak no, ada asawa mo. Mati ko na, awampay ko na ka, tatagam na awampay. Salsalod-sudan na kanyak nagada girlfriend mo. Anak sumat mo. Awang ko nakataumot pa, girlfriend mo, kanya mamong kanyat. Ape kami niya mamukeng ka. Boss, kang kanayan tagkuy-kuyog. Yung kaslawan hilig mo karagi di babae. Ano, pudno dyan sa ludsod na kanyak. Sa ludsod akmat ka. Naridya, bakla ka di boss? Lando. Sa ludsod ko lang, boss, diyak pakatubaksa wala na, makikatan na trabaho. Kakaasim at digit anak ko. Nakakasimat ka ni Kumadrem, no? May katak ti trabaho. Kakaiso na nagpintas ti sweldo. Pakiulit mo sa lutsod. Bakla ka di ko nak, boss. Salsaludsudan din ita. Nadaduma, ming-ming-mingan na ka. Kat nadanugan ka. Sana ka bakla, uy. Diyak pinasarakan di babae nga pakarik na ti ayan. Apay ginaganat ka di deta. Saan mo?
natana nga katao. Gusto nga masabol nga tanang nga kwet di agasawa. Uno agayat. Tapno sa anak to ang babawi. Nakadadod ta di kita babawi nga lalaki. Nga nakiasawa ka na kita babae nga. Uno na kita babae. Iti agbabawi no apay nakiasawa na kinakasto nga pulano. Manong name Jack Matdegde mababalaw ni Lando no kasta sa lunsud na. Uno adawan na lagi ta nga sa lunsud kada kitiya. Mangsal sa lunsud kan kuan. Haging ka manong naming insardeng ni Lando tiya lugan mi nga ban iti may isang ayan dagiti talipapa. Apa yung sardeng mo? Mabisinak mo siya. Ano nga ti makan dita? Tupig kayat mo? Madijak kayat idikat eh. Tupig nga ano nga ti kayat mo? Ada bibing ka dita nga saan nga dikat. Bibing ka nga balinghoy na bibiyapay. Pati makan, boss, kat napili ka eh. Siyak man kat oran niya makan, halakin makapatay kat kayat ko. Aging gaman nung naming, jak man lain, mauray, nilando, dimsagak mat. Napana kita yan na. Hindi takas masulit, dagiti bukal, timatak man nung naming, nakakita ti may isang babae. My God. Gusto matanda ito eh. Parang tagtagkainap ko. Nakunak itinakam ko. Boss, nanginamad dati baling ko yung bibing ka ni... Anong nagamatay na ding? Mercy, manong. Mercy. Hi, Mercy. Hi, sir. Siyak na Alfred. Kinunak manong name kat inyawat ko ti dakulap ko kat inawat na mo. Napagkrit. Abi na bagkrit ti dakulap mo. Igama kita ti bibing ka. Di ka ko magwantis. O di kam ti supot dati imam. Numuna makamot nga ron ti lakom. Ala sir, usarak man to ka. Ngam, mali. Mas lang jak makaubran no, dagwantis o no. Supot ti ima. Nadaros met ti ima ka. Bugbugwak man sabsabunak met. Nagwapo ka sir. Uy. Thank you. Boss. Nasara ka sama din. Puwansa? Mabali mahal cellphone number mo, Mercy? Oo na, sir. Apagod na saan? Tano, agruder ka karagiti lako kita. Teksan nagtap no may isaganak. Insurat naman ng name iti basida papel sa nainted kanya. Account number mo, cellphone, Facebook. Dito yun, sir. Mercy. The Great. Wow, ha? Ano ti profile picture mo dyan? Tapos mo. Awan sa baling account na kasan sa ang lasyak, sir. Ladawak, dati nakaklot up. Nga, parang tikaldit ko. Sige. Anong trabaho yun, sir? Businessman. Wow. Dito ba layo? Opo, pati address, sir. Dito nga crossing. Tiyamyanan. Palaod ka lang naman. Dano mo di balbalayan. Agsalutsot ka sa jay. Alawain la. Sige. Lando, boss, gatangan amin ditan. Ano nung tangar tinakadulo? Indot ibunong ka na kita mayat ng biryanda. Ang katam amin sir. Kwenta mo naman o, tayong kami. Manong nemi kabayatan ng nagbibiyahe kami ngagpamyanan. Adun ti istorya ng Lando kanyak. Kahit mga sawan, boss, nasara ka mon? Wensa? Naisang-sang iti mariknak ni Mercy eh. May saglaklaw ko ti bibing ka. Baka naiwas kang peso ti bibing ka na, boss. Yung napintas, di ba? Napintas. Oras siya ka nagkrasak. Nakawala asawa. Kapi ko mga dyakan naman ni Mercy. Dagiting iba na nagurnos. Nagpudaw. Dagiti lips na. Boss? Opo. Nalamuyot laki kasi nga langana, di ba? Diyakalid na ti mang papintas pa keng kuha na. Sa nabiyag na kiti mata na. Kenji po ti barukong na, boss. Asla mo lang makit-kita no kasunod pintas ti sukong ti barukong na. Ken na kiti legs na. Samod nga rin nga nakapantalon. Huwag nga rin. Ngayon ti question. Adagatan asawa na? Ako ba asawa na? Yung baga na ko man boyfriend nga eh. So bagay, tikas keng kuha na, dap siguro at boyfriend na.
Virgin nga tapay lang isuna. Mapanik na kandan to. Nainlaban daw yung boss ko, kumpadre ka. Hindi makadanon kami ni pwesto manong naming. Pinadas ko ang indayal. Tinumber nga yung kanyak ni Mercy. Agriring sa nasumbatan. Baka busy. Idadako nito ibalay, manong name, kinumusta anak, da papa, kinimama. Kumusta di biyahe, anak? O comment pa. Nakadanon kami ng si bibiyag. Natanang mo nilandong maneho. Kado rin natanang ang maneho, no saan nga natanang, di masabat ka da malaba. Masabat ka masarunuyo. Sa bagay. Wano rin masaruno ka na kayo. Kaya, sasalutsudan ni mamang mo, nintun ka anong agmanungan kami ka. Dahil taga man yung papa. Dandanin. Dandanin. Kasanot kabayag to dandanin. Within this year or next year, magkaasawag to, papa. Mama. Kinunaklat ta kadakwa na manong name indap no sardingan na. Sardam manong name idi atawagak manen ni Mercy. Nagring, idi tada sumungbat. Lalaki. Hello. Saan to? Abi ka di sumungbat. Kitsi ka. Sino ka? Ha? Sika ka di tayo. Mangsang sarungkar ka ni Mercy. Iti pwesto. Sino ka? Jack de Henry. Boyfriend ni Mercy. Abad na kang garat cellphone na pare. At akto di balay da. Napala ni CR. Nagring. Siya ti si mong bat. Abay, direklamom? Boyfriend na ka. Sika na tayo mang paspasir kong kuwanan. Hindi na tali pa pa. Ito alam mo na mamokso na. At agayang boyfriend na. Dandari ka man nagkasar. Rinabiing ngay alag na. O abay, direklamom? Bastos ka man gayang pare. Ano yung bastos? Ibagbag na tipod, no? Dadya nga lapsad na. Ape ko mga jak. Iyala. Nabartek kan sa? Saan ka nabartek? Nakainumak lang. Nagmalas ka din ni Mercy. Maka-boyfriend ti kasken ka. Bastos ka. Loko ka. Nagpakita man ka niya. Kabil ta. Ang paltog mo? Paltog lagayam. Baksyat ti kukak loko. Sika. Awan ti panangon ko mag-isasalita at kasking kabastos. Bye. Manong nemi na turn opak na dakus. Pinampanunod ko. Nagdagay man boyfriend na kasi pati klase na. Nakainom mabanagpasyar. Kindila pa nagununinan. Awan susuro na. Awan modo na. Baka no, saan nga nag-graduate college? Nagsayangan ni Mercy. No kasi dahil lang lalaki man o name pagtungpalan na nakungkunak tinakam ko. Nawala mas di may sa nga oras, itawagak manin man o name isunti si Mungbat. Hello? Mercy? Saan na ito eh? Siya. Ni Alfred. Dati na gimatang amin nga lako mga bibing ka. Iti malam. Sir Alfred. Jack mas dahon nga tumawag ka. Buti inalam cellphone number ko. Ito damo tumawag ka. Lalaki si Mubat. Henry kanot nagan na. Ay, ni Henry? Boyfriend mo? When? Ano matitrabaho na? Tricycle driver. Nakainom nga may pinmasirkin ka? Ang kanayon? No, sa lutsud, kain ka rito, imbaga na kanyak, hindi nakagurgurang. Ano rin ha? Sa Alfred? Adan napasama ka na kayo? Mapilit. Kahit mo sa wen, adan, makulit. Ang agawid, hanggang di malpas.
Ibagman ta sang kagsikog. Nagsikog ako na talagang ikasar na kon. Abi ka di, Sir Alfred. Ay, ito misona? Yes. Wala sa balin? Ah? Hindi mo, Sir Alfred. Nakasaysayang ka, Mercy. Di sulat pagtumbalam. Apay, sir, kayat kakanyak. Nalab at first sight akan ka. Saan ko liba kayan? Saan ka matgayaman nga? Ada matgayaman boyfriend mo? Yung sa bagay, awang pa iti, hanggang pinagkasar. Mabaling ka din kumaik to pumasyarita. Mabaling lang tama, balasang ang magpailaeng. Magananad ka lang, naluko ni Henry. Apay ka, walang nga naluko. Naimon. Kahit mo nga ron, tegbaling nga asawa nga naimon. Mabaling ko Isot, nagipaaya akong tibagi. Mabaling mo at palang mangisina king kuwana. Saanin sa? Natinagak king kuwanan. Isulatan. Bakit babawi kan to? Saan natamat? Manong nemi patit ka sa sarita ka babae ka sila masurunat. Sila nakiting ti panunot na. Hana usaran ti panunot na. Sayang, kilon ko na kidinakam ko. Pinasyarmi kinilando manong nemi ti may nga aldaw. Malim. Naggatangak manong nemi ti mabaling kong ipasarabo kadakwada. Tinawagak ngayon muna, awan iti pwesto na, gabatawan tinaangkat na nga lako na. At na balay na manong nemi, na pang mga rod. Boss, gusto natin magkada nga balay ni Mercy, ho? Sige, iparking mo na lang. Natulugan ta. And then, bantaya ma, baka damang luko. Naluko ka ni Henry. Kinunakmet manong nemi, aging nga limak tawa kati nakalukat nga ruangan iti alad da. Nagtugtugag manong nemi may isa nga bakat tinangilukat tiri daw. Napagamalim yun na. Ay, asino da ito itayang guwapo nga. Ay, itaman lang makita ka barok. Siya na Alfred, mabaling ko, ada ni Mercy? Ada ti kwarto na mabit lang. Mercy, anak ko! Ada, makasabol ka nga! Manong name idrumuar ni Mercy, iti silad na naka-sleeveless, nga naka-short. Aradaman manong name nagkalibagtong na ti pusok. Ngayon simipulot nga dagos iti panunod ko, titiramuak nga no tunggal pasyari ni Henry kada ka mapasamak kadakwada. Kasla inyari ko sila natay naluglugan. Ngayon minikat ko na ito manong name iti panunod ko. Hi. Good afternoon, Mercy. Ay, Sir Alfred. Alfred ko naman natang kanya. Ay, wanggam. Dagiti. Pasarabok ka na kayo. Ay, nakadadureta ng grocery. Nanang, ni Sir Alfredo, aday, pasarabo na ka na tayo. Ay, so matikit kita, anak ko. Para ka na kaming sarata ko, nakdilagam ko. Nanang, aral nyo, no? Ako, mat ka din maperdi dira. Ada pa'y dinagasbing bagnet. Ay, git namin na sa una. Naimas nga isa-usa ti bugoong nga munhamon. Iditat na kami manong name iti salas. Sala ka mauma nga matmat, ti bakabuklan na manong name. Kasi may isang lalaki, magagarang kinag-interes launay. Gusto ti ko na nilando manong name, kissable lips, dagiti bibig ni Mercy. Tipuon ti barukong na. Baglagi din na nakabra, naka-sleeveless, naka-short. Makita mo talaga si bukal na kiti legs na. Kasi din bagak yung kaidi. Na first, nalabat first sa ka. I love you.
Kasano nga Roden, Alfred, adamat yung boyfriend ko. Adapayin mapaspasamak ka na kami. Mabaling mo man ang isina. Papatayin na dyan isina. Ano? Ibang pangdanak. Nagsina kam ka no papatayin na. Di, report ka di polis. Tanyaman tita ka sa mapasamak kang kakatamuda na sino. Aydan ka, Mercy. Sana kas ka ni Henry lang di pagtungpalam. Sayang ka. Kas ka ni Henry, nga muna uminom. Nabartek. Tricycle driver lang. Saan ko lalaing nga na? Ang ko lalaing saan di kinatao na. Eh, masarim ti panunot mo no gayat ka. Sala ka tapuso. Siya, nasing petak. Hanggang kapotasiyak ko na. Amon pa iti babae nga. Sa baling ay nayat ko na sa nga siya. No, pagparausan na doon dita. Ngayon na seryoso. Nga ayat ko. Si Kapalang Mercy. Saan ka itong babawi? Nanas ka nga pagpakaasyak. Aramidek. Di question, Alfred, kat ay etek ni Henry. Isuting karik mo muna kin mauding ayat ko. Mabaling mo mat ngamaswasan na karim. I'm sorry. No, akong kumapay boyfriend ko, angkit apay ko ma. Sisinot siya nga mahit kang ka. Nasiat kang peso. Natraki ka. No, kasta. Bastard na ako. Nabastard ka na siyempre ang danubyo kay. Saan ko mabaling nga pagkaduan ti puso? Ibagbagat lang kang katipod, no? Sige. Aging gaman nung nemi, nga nakangigkamt ka ng tuog. Itirwar. Ano na jay? Sus, sapat agubor. Ngam saan nga ti balay manong nemi, ti maububor no di kat tibahan nga luugan ko. Lando! Abay! Boss! Ada mong ububor na tulugan na! Manong nemi, sinunsod ko kini, Mercy na sinut posible nga mangububor. Baka ni Henry. Inutitayan na. Baka naglingad lang dita, Alfred. Iso ni Henry ni. Dadi ti tricycle nga nakaparking sa jay. Siguro ada nagipulong kang kuhana. Nangitext kang kuhana nga. Ada may pinmasyar kanyak. Awang ngamin ti pomos masyar kanyak. Manipur idi ada nagkinawatan mi. Taparitan na eh. Kasta ti klase nga pagkiasawaan to. Maaramid ko. Ipatpatig ko. Dinadail na tilukan mi. Manong nemi indayal ko ti police assistance. Aday maya police nga talaga manong nemi nga mawanin ti basapol na pa yung Alfred. Naglimbangan. Sir, mabalintay nga yung blatter dito eh. Tayong kaso lang, mabalimang nga maganda jay tatapin nyo akin naramid. Dakala damage dito ya. Sige sir. Agreklamo ako. Ibagkada kayo no sino. Gabot na mga ipaneknek. Di girlfriend na. Ngamawan tinagbanagan na di akaso manon nemi. Sinutok pa na minsan manon nemi tinapan nagpasyaro. Ngamawan tidakasin nga napasamak. Aking gaman manon nemi. Ngiti may katlong ipapangkon, dinanang naman yung tinadanon ko. Ni Mercy nana, ay, di mo tinawagan sakbay nga imbay ka, sir. Ano tandang aro ti cellphone na? Awanan, sir. Awanan? Apay, inyawi din ni Henry di Balayda. Apay, kita, masikog isunan, isong insang pwede na, di anak ko, di bagina kay ni Henry. Nakasaysayang di anak yun, nana, uwang nga ro, anak ko. Bagbaga akmat, bagbagaan mi mat, nga saan nga rubeng nga ni Henry, kasi nga ro ti ugali na. Ang jakman amo, di na amo ang agarim kakengkuana, binagbagak ti anak ko. Ang isinan na ni Henry, kat sikat aklunan nan, tas sikat irumbeng.
Nagsiyat ko man ti biyag nun siya kati makikaasawaan na, sir. Di kahit mga sawan, agasawa tanton. Wen, natulag pa kiti kasarda na ta. Imay dito idi, maam-amo. Ito yung may bulan, ito na 8, ito kasarda. Ay, sir. Pasensya kan. Okay lang na. Ay na. Nakasaysayang. Si kala ko man tagbaling nga manugang ko. Jack again inom. Iti kunak manong nemi pakikisama laing no daduma. Nga mididading aldaw manong nemi tinawagak ni Lando. Tasan ko nga rin na kinadwa, hindi ka na dingal daw. Boss, kumpadre apay, nagkapo ka jay ayan da mercy. Ito yung mga bulan, ito na 8. Nagkasawa na ka nung kinilando. Nanalandog siya tilando. Ay, ni Henry ko nakuma. Alam ni boss, masapul ka nando. Masapul ang kanya, ada pa nanda? Dito'y balay. Oh my God, kaduan nag-aginom. Nakamindwa ako ng ang siyat manong nemi umay ni Lando. Boss, kumpadre, abay, gapotag kasarin ni Mercy. So, akin inumkan. Tsak mawatan tirik na, Lando. Awang ko mati problema. Gapotang, guwapo ha. Businessman ha. Adalugan ko, ato kwarta. Imabakas to eh. Diyan ka mo nga sungbatan deta, kumpadre. Ngayon na sakti si ka. Hindi ko mapalaununa na, sabon ko mangin tultuloy. Hindi na mo nga saanan nga virgin, nga da na imon nga boyfriend na, nga da mapaspasama kang kanakwada. Sabon ko man tultuloy yun, boss. Hindi ko man rinugyam nga linipat, tapos saan ka alda nga masaktan. Kaya so nga lipatan mo. Kasano ti mang lipat? Mga drama ka mat, boss, kumpadre. Kasano ti mang lipat? Title ti kanda na. Arak na ita. Sige, uminom ta. Barba nang makalipat ka, boss. Manong na may naka-adoptive minom. Diyan mo no anit di kiti napaspasamak. Hindi makariinyak manong na may nakigtutak. Ada kita sang ko akwarto. Hindi kita klusinot kaduak. Babae. Kita tila nga nga duwa manong na may lamo-lamo kami. Sino na ito nga babae? Kinitak cellphone ko. Naiparabaw ito lamiseta. Dahil kung anong name itinamber ni Lando. Naimas pala titurok ti babae. Si Mongbat. Hello, boss. Kumadre. Ano, boss? Mayat? Anat mayat? Diyan babae. Diyan ka mat na mas pasamak. Saan kung man di mo amat na mas pasamak? Sino ti babae kadwak? Napantain dohar. Napanta jib diskulandya. JB1. Aping nga napanta sa dyan. Kat inawis ng boss. Yung bagata siya, tinag-drive. Ipapabilit mo nga si katagmaneho. Amo, may di ka na bartay ka kung aping nga di nag-ingawid. Boss, met. Si katibos ko. Aping nga dyan kumagtungpal ka. Talaga ka di mo napupuutan, boss? Oh man, makapagsao ka mo't pailaan. Nakayayat ka nga ron. Hindi nakatugawan dito nga babae. Hindi kinatable mo. Karabas ka, karabas. Ay nga pininitan nga iruwar mo isunan. So, katsika, ang ka nang iruwar? Saan, boss? Hindi na ito kaguramat ni kumadrem. Ayaw mo nga ron. At ito belay
Talugan. Inyawid ko na tako lambat nga yawid ko taluganan. Tag-tricycle kang dulatan. Anong hotel tiyan mi? Nimit bus. Kasi makikita na pintas ng hotel. Third class hotel. Along the highway. Boss, no awan ti puot mo, itatada puot mo. Gagdigusin, nagdigus ka nga doha. Nalapsat ni me. Anataga na. Anataga na. Natamok. Hasmin, dinagan na. Manong nemi na panak ang dagos iti banyo nagdigos. E di makadigos ak manong nemi nakariingin. Ti partner ko. Hi. Hi, good morning. Naligo na ka pala. Hindi ka matagdigosan. Sige. E di nakadigusan manong nemi tilo ko o babae. Nakabalabal pala tuwalya itay. Itay rumari ti banyo. Imitadaan iti sangwanak. Inikat na mo ti tuwalya. Hello. Suot mo na yung damit mo. Aalis na tayo. Huwag mo na. Hindi na natin na uulitin yan ng nangyari kagabi. Huwag na. Bakit? Ano ba nangyari kagabi? 3 beses. Nakatalo akarikos? Galing mo nga eh. Kumain ka pa. Ano? Bakit? Hindi ka mamati? Ano hindi mamati? Ano ibig sabihin hindi mamati? Hindi ka maniwala? Oo. Ngayon, ayaw mo na. Nahugasan ko na. Suot mo tarwatan tarumortan. Uno mo na ako. Uy, yung pangako mo sa akin. Ano yun? Yung tip ko. Tip. Baka itip. Nalagtiwalat ko anong name eh. Bakit nung nagyanan? Damat kompleto. O ito. Wow. Thank you ha. Alfred. Sige. Umuna ka rumarin. Sa ulitin ha. Balik kayo. Manong namin dadakon dito balay, nasakit ti ulok, siyempre kag silid ko. Yung tinugtog niya, mama ti silid, tiri daw silid ko. Yung lukat ko, nagkapkapwa manak. Dilugan mo. Inyawin nila ito drabi. Nagnapanan nyo pala kami ni drabi. Sa saan ka nagawid? Loko nga lang ito, insungsungnak eh. Inadtoy. Hindi ay laod. Makasarak kanto lang at ati pakaalam ti sakit mo. Loko, nagagabgwapo ka. Pagkatapos, digit lang GRO ti pagbagsakam. Ngimat mama. Ay na, Alfred. Ano nga minti mapaspasamak kang ka? Ano pa nga gayatak? Kasi pati klase na nga babae. Ekit kasi madlagay ti klase na ako nam. Abay, itong palain. At kasaran, makikasar to ni Mersin to no 8. O, kita mo. At kasar pa yan. Ay, nakid din na ya. Ay, puti ka kaiso na nga lalaki nga anak mi. So, pakitag saghabag apukin ayat. Iso ka kasi kakumagat. Mamagsangit ka na ni babae. Kasi ang mga amo mi kini, papang mo ini. Kunami, hindi ngagbaling ka ka playboy. Ang customer. Anang nga tama manok baling ak playboy. Nga amin ang kras kanyang katutupak. Madimat nga rin anak, no pag ang awam di babae. Anak, awan sa baling aramidam no di manglipat, iti nga mercy nga bagbagam.
Pinagbalin ko nga busy di bagik ba nung name kanayon to travel mi kinilando. Wan. Oren no na supplyan mi kuman, di dati supplyan mi nga parmasya, ti may isa nga lugar, mapangkan mi. Kahit ko lang malipatan manong name ni Mercy. Talon nga bulan manong name tinapalabas. Sibot ti kasto yung mapaspasamak kanya. Iti agawid kami manong name ket insardeng ni Lando ti lugan iti ayan di talipapangan na kamamok ken ni Mercy. Sabi insardeng mo, Boss, ni Mercy. So, DJ, oh. Ayan na, DJ. Diyan na ka mangisit. Balon sangat din, boss. Ano? Balo. Kaman sa lutsudan. Idagsublin nila duman ng Nemi. Makabulan na yung nga natay ni Henry. Balon ng peso. Apay, di mat masikog. Diyak man na mo. Damag ko kinalang na idik iso nga nagawid di balita na masikog. Asak man tayo magkasalita. Abong babaamon. Natuin. Balon loko. Di okay. Ngayon met bus. Kitore balo. Pagka nanong kumapay met. Mabitlahin. Ay, Mercy. Alfred. Apay nakastit lang mga bulan na ita, sibod natin ni Henry, nakapagkasal ka maglaidi? Di ka mat masigog idi. Naalisan na. Abay naalisan ka. Kinamkabil na. Ano patay na? Nadisgrasya. Oen manong naming insardeng ni Lando tilogan mi iti ayan di talipapangan nakamamuak idi kini Mercy. Sana imbaga kaniyak nga sida ni Mercy. Nakamangisit. Vamos, di nagsalunsudan na apay. Hindi agsublin ni Lando manon nemi na amuak ka talaga nga nabalo. Makabulang ka nun si punatay di asawa na. Boss Intan, mabitlahin. Tapay ba lang? Siyempre, balo isunan. Niyakit din ni boss. Kumpadre ko na ya. Amom, lading itek. Yung nadaduma ka sila nakababat, ipa nagkita kayong kayo. Siyak? Nga bus mo? Kumpadren? Nababat pa nagkita mo kanya? Ano taga po na? Wala ta. Dito nga kinatarakim. At akwartam, at dalugan mo. Hindi pala kasi iti klase ng babae na pagpatpatayam. Ay, di ako mabaling ko. Sa bagay, nabudon pa nagayat ko. Yung sana ka matgayatin. Pag kunamit takat balon. So mabigla yung tinakasarita. Kahit agpeso manong naming nga talaga nga balon. Ano din patay ti asawam? Nadisgrasya. Kabayatan nagmamaneho. Bas, di mo ka nadamag, sir. Bas nga para Manila. Tinakadungparo. Sa tagayam. Di ka mat masigug, hindi? Naalisanak. Kabuti pa ng kapkabil kanyak ni Henry. Ano nga naman tinagay item king kuhana? Iba't patig ko. Mabaling kong iba't patig ko. Kas kayong gamit, Iba't patig na. Oresan ka matakayat. Kung naninanang ko, minamauyong ko rin panagayat ko kini Henry. Kasta siguro may panagayat mo kanya, Alfred. Minamauyong. Ito na nabalokan. Ano tirik nam kanya? Ano na ni sir? Sumapol kalat sa malin. Saan nga siya pagananunak? Baam, tayam-amukan to kini ading ko. Natakapsat mo? Ada, kagabunan dyan Hong Kong. Kahit mo, yamamu ka? Wait lang, ito kin ka rin cellphone number na. Dito, tawagan. At na ni ating mo. Heidi. Napimpinas angim siya. Baka naman boyfriend nan.
Awa matamok. Virgin pa lang de jay. Isot may bagay kang ka. Lipatan ako, Sir Alfred. Ore balo ak. Baka no, saan ka masusurong ayaten? Tapay. Baka mo. Ket, mano nga bulan mo no tawin sa kanto kayat manin. Jakla mo ah. Sige. May namo yung mat ngamin, ipilit ko ba sa bagay balo ka lang karo din. Hindi na pala kayat. Idagsubli ako tiyan ni Lando manong name kabayatan at tarayan tilugan dial ko tinted na nga na cellphone number. Sinong batan na? Hello? Hasmin? Ah, yes, sakni Hasmin. Kumusta? Kastoy. Dagdi balay, o maobra. Jak sakat, agsubli di Hong Kongen. Sino kanda ito eh? Ni Alfred. Salaw na mo mukha Alfred. Tay boyfriend mo. Di na pinasyar. Ako pa'y boyfriend ko. Natagar-aram kanya. Balo kayo ni manang mo. Ayaw mo muna manang ko? Isot ng cellphone number mo. Alfred. Alfred. Ah! Malagip kun. Sika na Alfred. Nga nangar-aram idikin ni manang ko. Nga saan nakakinayat. O ang istorya ni nanang kanya. Sika ni Alfred. Umaling nga to may pasyarin. Sure, habi ka nga saan. Balasa nga, baro ka met. Iti kitahik manong name ni Lando, Miss Isen. Oo. Adagay min recommender ni Mercy kang ka. Ading na? Ading na ka no? Oh, ubing. Baka nalaplapsat. Ibalik mo. Na? Inta pasyarin mo rin, hanta pinakadayo. Anya, kititibos ko akong padre ko na yung agayat na talaga. Sige man lang yan, barbaring masolbar ito na problema. Kasi sa pinapupuutan nga nakadanon kami ni Balay da Mercy manunemi ni nanang na. Ti anday ti sango. Nanay baga malam yo. Alfred! Wala na siya. Ay na. Sudumanong ka. Awan ni Mercy at ada di pwesto. Kan nabalon. Huwag nga ron nakita. Kaya nada ka ni Hasmin nga ding na. Ay, isot adda. Pinadano naktibakit manong name. Hasmin, natasang man ako. Ni Alfred. Iti rumuhar manong name ni Hasmin. Iti salad na. Wow. At pagkakaingasan da ni Mercy. Basta nalaplap sa nga amang. Nakinkinis ti kudis na. Kanagpadpada ti lips, kisabol. Dingi ti mata. So na lang ta. Medyo rokapi dingipan na. Saan nga balin? Awang kalid na. Hay. Kasi ka ni Mang Alfred? Nagwapo ka talaga. Wala kami ti picture mo. Manahalin ni Manang. Nakita ka kung may ito ulit picture. Agawan ako na yung bagam nga gwapo. Kaya talaga, met. Iso laglag ni Manang ko. Ngayon tinapasamak kang kuha na. Naalisampay, takinapkabil ka no, di Henry. Maganda na tayo ni Henry. Tanong saan nga na tayo? Nagtutuloy ko man nagsagsagaban ni Manang ko. At chance am itang kuha na, sir. Saan ko na kaya ito na? Oh? Sino nga kayat mo? Si Hasmin. Manong name sa nga nakapagtimat ni Hasmin no dikat nagdumog. Ni api nga tayong dumog ti babae. Na ibagam na I love you kang kuwana. I love you, Hasmin. Baka mabibigla ka lang, sir. Kayat ko pa inimanang mo idi. Abi ka din nga sikan. Di kayatin. Ano tawa, anda kanyak. Ang pangayatam kanyak. Basta. Baka ni manang ti kayat mo. Sika ti kayat kon. Pinahay na kini manang mo. Hanga balit na balo baten. Sika ti kayat kon.
Alfred, baka no, nadadala masaktan ka. Tapay. Adamot ang boyfriend mo? Awan pa eh. Diyak pa naadan ni boyfriend. Ito na ginagarahan kanya. Habi ko na mga pahayan na kasta. Baliwag tutumay. Saan ka nagdagan? Gagaya, kay bagbagak, alangan ba't na sungbatan ako itiwain. Kan damo ta pala tagkita. Sige, paano no ito pengar nga na imbag? Idada kami ni Dalan mi kinilando nga nun mi numanang kita anak ni Lando. Di madangarot ag saud-sud. Ket siya, aw matamok ni baga. Aging ka nagtimag witla ni Lando ket kunana. Boss, ana talaga ti marikrik na. Agayatak manin. Kini ading na. Gusto na lang ta. Sana, boss. Baka mapahayak manin. Apo, nakindi matinibos ko akong padre ko na ya. Masaktan ka manin. Pinahain na ka ni Mercy. Nasaktan ka. Nagbarbartek ka. Pinilit tapay nga naman napanda GB1. Sa ita, andan sa baling ng recommender na, ading na. Pinahain na ka? Samat agim baka kanulain. Ito doon ang ni manang nakanulain. Awan na di marik na kayat ka ni Mercy. Naibawingan ka ni Hasmin. Kasano nasaan nakangatan ni Hasmin kaskas di. Nyakin natin bus ko akong badre ko na yan. Asyanak man kang kaya. Nakatado dito di lalaking awalang langad. Nagsusukot ni nobya da. Isika. Nagkakubwabo ka na da kwartam. Mo. Pagkatapos si kapit agsagaba. Andan sakit di karkaro ma. Di karkaro? Baka si sagrap ti basol ni papang mo. Uy, nasingpat ni papang ko. Nasingpat ita. Baka naloko yun baro. Ano ko magpakinaigan ni papakan niya. Anak na ka. Sa lusod ng tukit papang mo Baka sinaksaktan ng babae. At ano kastakit. No playboy, sinaksaktan na nagiti lalaki. Nagiti ka anak, iti agbayad. No babae. Mauri lalaki. Kaskin ka. Anak ko matrason tapnog sa gaba ka kinayat. Namisanak mo pala nga. No, at na maminsan. At na matagusar-sumar-sar mga sumay kadwa. Sanak to ang sumarteng. Bohos, ti arabindam ngamin. Ti armem, kada ti madlaw mong agayat ken ka. Tapno saan ka mapaay. Kitam kanya, sa anak pa yan napaay. Amin nga nagbuling ng girlfriend ko, isod na nagpadlaw. Kasi laki ni bakit ko, ni kumadrem. Apay. Isulayang ti nagrigatak, idi nga inharem si ka. Gawat isot lab ko. Tingarot ko natin nagrigat ka. Sagbay nga magunod mo. Naragragsak ka naganganas ka no magunod mo tibalay na pagrigatam. So nga sana itong sumarteng. Dungteng tulad at panawin. Nga talaga nga dan babae nga naikari para kanyak, Lando. Iti may kadwa nga papang ko pa ng pasyar kini Hasmin manunemi adu di kiti naranak. Sana ka basta nakastrek. Ninanang na manunemi ti rimuar iti naladan da ay agor-ore kabiit. Sir Alfred. Tape na na. Ada imuno ng imsika. Iso taking kutsa ka deta ni. Ni engineer na Lander. Engineer? Kanina pampano ni doktor kita Ado kayo di karabal ko. Ado kayo, sir.
Ada engineer, ada doktor, ada pa architect, ada pa konsehal iti ilimi. Sanggun niyang bahay, member? Naduhayan ti karibal ko, nana. Ay na, ngayon sikat kahit ko, hindi pa ila kumaki ni Mercy, anak ko. Nung kumata, ada karbangan, tinaganak ng isuda tagpili. Kada gito, ya. Agad talaga ko mga sikat pili, eh. Ang sabat nga siyak nga rod taking puso. Sana ka rod nga patpatuloy, nana. Ay, magawin ka, atay. Iyoray mo nga rumwar ni. Dati madama nga kasal-salita na. Ay, sudetan na eh. Ginanat na siguro na tamo na daka. Anong name gwapo mo? Nagalamano kang pangidi. Sige kami ni Alfred. What, sir? May the best manuin na lang. Okay, sir. Sayang saan kung manasawa isunay. Nalapsat na talaga ni Hasmin. Piduhak man nung name. Kumusta? Pasensya ka na nag-ururay ka. Pero ito problema. Manipo di adaak, nakabakasyon. Direk sardangan di kita lalaki. Sino ka na kami? Kaya nga rin problema. Hindi ako mabaling kay amin kat takay ko maamin. May sila ka na kami tipilyan. Hasmin. Sila kahit kumanin tagsubli di Hong Kong, tapos numadayawag na kita lalaki. Sila yung awak kat madadag iti mga ipangpangtakan niya eh. Ano ya? Ni konsehal. Isa pang ipangpangtakan niya. Saan ko niyang bayan, member? Ipangpangtakan na pati kita karibal na. So aganan na ka, Alfred. Ang mga numadamag na ka. Nagasaganak, kamatay. May panagnak ko ng mga laban, ti panagayat ko kin Kasmin. Pinainak din ni manang mo. Di subya ng maninuri tabalo. Si kamat yan tipat-patig ko. Alfred, sorry. For what? Sana ka makamagdesisyon. No, adamag dan nga, aklunek baka no, adadakas mo pasamat. No, tagalaga nga siyak tipat-patig mo. Aklunan na. Kasano na patayin na ka ni konsehal. Mga ipangpangtay. Nagasagana kamatay. May labang ko rin panagayat ko ka. Diyak kaya't may ikado nga mapahay, Hasmin. Ito na mapahayak manin. Baka mapanunod ko na pakamatay. Anya? Allah! Sir Alfred, wag! Nagsayangin, no? Allah, huwag naman. Nakunak na redya. Nakunak ng redya. Ang isot pang panunutin. Baka agsubliak sa siya Hong Kongan. Nagpo-problema agi. No, apigid nga kami siyak ti kayat na. No, naapig nga kami na nakadadu kayo ng karibal. Manong nemi manipod mat idin nagadun ti mauawat ko nga death threat. Iti cellphone ko manong nemi. May panggap kini Hasmin. Nabasa ni mama manong nemi ti cellphone ko. Nabasa na manong nemi di kiti pangta. Alfred, anak. Ano di nabasa ti cellphone mo? Mama, napag kami nakibiyangan yung cellphone ko. Ano di kajay? Ano nabasa yo? At mga pagpagtakin ka. Ay, Diyos ko, ay, anak ko na yaburdag, kaya problema nga matalag. Ang mga bigas to'y. Ma, awan ti magdanagan nyo. Namuna ka nagbibiyahe ka, kasano damang tambang kang katidalan. Sardi nga mo din nga babae. Pinain na ka lang, arudan di kapsat na. Nagmaon yung kakangguha na, kakalpasan na yung sublat mo di kapsat na.
Ita, sa bali man nga problema. Nakasaga na kamatay. May panagdag ko lang, ti panagayad ko king kuana, mama. Isus sa po ya. Mangbili ka lang di sa bali nga, awan ti pangtakin ka. Mapanak man na sa lugar da. Haan anak ko, baka ito papatayin na ka. Manong Nemi, paati ni Lando kat di nakayat. Di kayat boss, may ramaraman nak. Anong arti kayat mo? Siya klamapan? Sa bagay, amok batig drive. Driver ka, susaldong ka. Ikit delikado man ti papa ng boss. Kasarong tupin niya ang bakat ko, ni Kumandrem. Kaya nagit anak ko. No pati siya kit matay. No adamang tambang ka dala, parakpakan data. Siyempre, no tirahin da ka, may ramaraman na. Sige, siyak lang di papan. Boss, dagam kumamad ati sa o. Saan nga kinatakrot ti mga diklik di pa nakatay. Adot kas nang matmatay. Eh, kasi nung dinak makita ni Hasmin, ibaganan itong hanak na pod, no? Sige. Naisot ko na. Sabi ko mga rod, tatarabahin na ka ni Hapon Diyos. Tinawag ka muna ni Hasmin, manunemi, nga manatended sa cellphone na. Ang dakit-dahan ko manunemi, asideg ako ni tilugar da. Ni Mercy, tinsublat ko manong name nga tinawagan. Si Mungbat. Hello, Mercy. Alfred? Ayan mo. Adak dito balay. Balayo? Dito na kakamangak. Siyempre, dito tinagyanak eh. Baka so, agsubliaton sa Dibalino at makatawanan ni Henry. Abay. Ni Hasmin. Check pa na mo. Ada di balay siguro. At mawawat ko nga, death threat, hindi pa nagayat ko king kuana. Saan lang nga sikat umawawat, pati di gado manggar-aram king kuana. May mesa lang tigipang pangta, nila ang konsehal. Mom, kasi di bagbaga ni Hasmin kanyak. Agpro-problema nga ron. Sana ka mabuti. Ala, kiti panagnag mo Alfred. Barbareng no, daki kiniadin ko dagkagasat. Barbare nga. Sabi ko nga. Hindi makadanon ako ni Tibalay da manong name si Mabat ni Nanang na. Alfred alak ko. Noon ni Hasmin di masapol mo awan. Napanan na nana. Nagpukaw. Anya? Hindi mo kakit. Nagsubli sa di Manila tapno balbaliw ngaag-apply di Hong Kong. Nga mahumadladak sa napasama kang kuhana, awan tinang itaray. Awan matiyam mo. Pedyak makontak ti cellphone na nana. Ori da kami sabi makontak. Nana, ay na talaga. Ay nako, sana agul-ul mo na ko. Nagpukaw. Awan nga rin timbati na nga surat. Tapno amumi ko mano anat kong kinuhanan. Mano aldawan. May kaduang aldaw itan. Anak ko, ang mga nood na daka sa mapasamag kang ka. Kadaglabas-labas na ito ilugan, bodyguard ni konsehal. Iso nga may advance ko, anak ko, agawid kan. Sige nana, thank you. Ay na, tila mapaspasamak. Uwing hord nana, anak ko, alam, pumalo ka naman ka dun. Matsambahan da ka na kiti ubing ni konsehal. Manong name kas lang alpay manen ti abagak. Iti pa nagawid kon. Kabayan nga agdradribak. Nyamat din ti gas-gasat. Naku nagtinakam ko. Nasisinupay ti agayat ni tinapudno. Samat nga isot may kaskaso. Yung sana ka mapukawang tinamnama manong name. No asino tinaikari. Iso nga talaga. Hindi asa daga kung dito balay, manong name, pinatas ko man na kinontak ti cellphone na ni Hasmin. Nag-ring. Wow, thank you.
Sinumbatan na. Alfred? Abi ka saan ka makontak? Nagkapok di balayo? Saan ka nagbuteng? Napan di balayo? Sana ka magbuteng. Nagkasagana ka matay. May panagnig ko lang ipatpateg ka. Ayan mo. Pimanawag nga rin siya di balay tapno sarding ganda ko di mangriribok kanya. Ayan mo nga itan. Nadak dito lawag. Atakad to eh. Umay ka dito balay. Sa dino. Ibagagkan ka. O ibagamtihan mo. Ito paala ka. Sige na pimbiyas langin no paalanak. Manong nemi di malpas. Di ba nagsarita may kini Hasmin? O naglalimag to ti. Yes! Gabutan naman na maayagan manong nemi nga siyak. Siyak tinagbalagi. Na mapasangpet ko dito ni Hasmin balay. Sigurado. Saan ko nga sardengan? Intawag ko anong name kinilando in may asigod. Sa dinong boss, itimol. Malasin mo ni Hasmin, di ba? Malasin ko. Tapos makontak mo, alam na ito yung cellphone number na. Kontakin mo ito no, sa dekat sa jay. No, damagin mo sa jay na. Malasin naman tutulugan ta, di ba? Uwan, boss. Sige, nga. Ako oray ni Sona. Boss, ni Hasmin nga talaga niya. Iso! Kahit mo sa ipangod to balayo. Uwan ko nakmat. Anong sa ramidem? At doon pa lang sa ingkan. Anong nemi? Uri nakadigos ako ni Tibigat. Napanak man nagdigos. Pabanglok tibagig. Anak ko, may anak ko. Abe, kasta ka. Mama? Asla ka lang di makanakapusa. Ni, abe, mama. Kahit naman tumagdar ka. Bagnak sa kang tugaw. Sakit kasasaritam na bagim. Mama, sumang pwede di manugang yun. Sino? Ni Hasmin. Uwan, mama. Iso na mismo ti sumang pwede. Gabot na magkanatanak manunay, may tinawag ni Lando. Lando, ayan mon. Ayan yun. Boss, awamit. Sino tawan? Ni Hasmin. Saan ba tanang matawagan, tinambar na? Hindi ka manglok-loko kasta. Di tawagan, boss. Sige, boss, tawagan. Tinawagan kang preso. Unattended. Manglok-loko na ito ng babae. Tinawag man ni Landon. Sa pula, madalang dita. Oo, mat, boss. Likaw-likawak dito yung mall. Yung parking ko pa yun, si Marika, nagsapo na kita, hindi kita tatawawan. Linukunak lang? Ngayon tigas-gasat mo, boss. Amok man lang itayan ka talagang sumangpwede, di babae ka. Diyos. Adak dito lawag ko na. Itimol. Paala ka ko na, katuwang ko na. Sige, tawag-tawag na ta. Ngayon talaga lasang kong makontak manong nemi unattended. At adamanin manong nemi kaslasaan na kamakanak apusa ko na ni mama. Anak ko magtala ka man, makaulaw ka. Mama, takay ito umadayo ito. Ano nga doon siya tumadayo ka na ito braek? Sikat umadayo Ano nga hindi mo mas pasama ka, Alfred? Mati amok akit sumangpetin dito ni Hasmin. Pinaalak tao may nakalang ko na. Check ba't makontak? Jesus, apo ko. Baka linoko na ka. Unay mo din. Baso ko kanina magbahay. Piluklukwan lang ng babae. Ayan ako. No asino, saan nga na kari sa mga ipapilit. Ngam sino ko mga ron, mama? Hindi nagsarding nga tricycle sa ako di balay. Nagdadarasak manong nemi. Na nagtamdag ni tawa. Agplete? Ni Hasmin! Ni Hasmin!
Nanang, andan ni Hasmin. Anak ko, kasla kalagbaoyong. Andan ni Hasmin, yes, yes. Sinabat ko manong Nemi, kat inarakop ko. Hasmin, Hasmin. Masensya kan. Abay, pinaala ka. Baka kunak no, saan ako na makontak. Abay namin, naidda pa anak. Na-drained in sa cellphone ko. Isa nga, nagsalsalot sudak latan Iti tricycle, amamuta ka matgayam. Nakasta. Hindi ti arawatin. Dito lang ni. Umikan, super ka. Ma, ni Hasmin, ti manugang nyo. Apay ta na iklon nakakadin. Ay, kaya umay kumapa dito balay nung dinakakloned, di ba, sweetheart? Si ka din napilik. Gabot si ka di patpatig ko. Alfred. Oh, makita yung mama? Agmanugang kayo, mama. O, yung saan ka pala sigurado? Ito pa'y ka-schedule ti kasar. At dadan ti simbahan. Santo pala, ituloy ti kasar. Alam ni mama? Ay, anak ko. Talaga kadimat lang ayat ang ti anak mi. Uwan na. Ay, mama ko narutin Mama, ay na. Nukas na gan mga manugang kamit laing Nadamit lang ang asawa na ti burudik mi. Ay na po, tinakabut-buting nga talagang kaslag pakamatay no, mapahay kinayat. Nimat mama. Oh my God. Ma. Nabalinin? Nadak man ang mukha na sa'yo. Mabalinan, Hasmin. Hanggang di nga nabibitnas no, ikasarnak pa lang mo na. Tapos sigurado. Mabalin? Sige. Manong name kasla sa anak pa lang mamati. Kas laglagdag taga-inip. Iri madamakon nga lalailuan ti babae nga patpatig kumanong. Hagalpasan nga pinaay na sinugat na ti pusok ti manang na. Dito gayam at-adda nga napimpindas na banglo na kinkinis, na imimas, tin sagod ni Apo Diyos kanyak. Dito ko nga napanignagan manong nemi na siyak tinangusat iti ruwangan ti kuweba ni Hasmin. Adadan ti irot ti panangarakop ko kenkwana. Hasmin, thank you for what? Kapatang, Virginia? Kan talagang si ka tinay para kanya. Si ka tinay para kanya, Alfred. So, napanood ko ni may dito ilawag. Tapos di ka stakit. Tapos niya. Orisan na ko mga tinawagan, talagang umahik dito eh. Kadi, si ka tinantak. Nagdesisyon na. Tapos sumardengan di kiti mga ipangpakanta ko na. Mangpili akong kada kayo. Siya kaya tinapili. Gawa talagang sikat pakariknak ti ayan. Sangang kaputa, inidurduron nakdirigan na kanyak. Kas tamatan ginimanan ko. Mabaling ka di manin? Another round? Alfred. Manong Nemi, naisagana nga nalaing ti amin. Saan kami nga napnapan iti lugar da, no di dinaganak kan partido na ti Imay dito balay. Saan lahat naman sumardeng Manong Nemi, ti sanggun ng bahay member ti Ilida, ang mga ipangpangtakada kami. At dalat tamat text na Manong Nemi. Impay-blatter ko. Yung kaso lang, nadadaka sa mapasamak ti may sakata kami. Naangay Manong Nemi dito katedral ti kalay sami. Di February 14 Manong Nemi. Before ti sumarunong nga bulan nga lockdown. February 14 kaldawan di kiti puso Manong Nemi. March, April, May katlo nga bulan itan. Sipod nag-asawa kami. Nagkalay sa kami. Kini Hasmin. Kaya nandapayan nagpitpitik iti saklot na Manong Nemi. Mabadbadi dito balay ni Hasmin at kadwa ni Mama,
Idin to tayo papagin, tuloy na may tinegosyo na. Idin to na kami kinilando, manunemi, tuloy mo may tinegosyo mi. Agtrab-travel kami. Namanin dumas kami, manunemi ti Ayan ni Mercy. Hello, Ipag. Hello, Bayaw. Kumusta? Gusto eh. Narigrig kumaten ti panas ko. Di makiasawa ka, manin. Barbare nga. Kumusta niya adin ko? Masikukin. Uy. Nagasgasat nga rin ni adin ko ng siyak. Nagasgasat akmet. Gapot ti virgin ni adin ko. Siya hindi ko na siya tinasawa sa anin. Kumusta't negosyo? Gusto eh. Paudang ka magedit po unak. Tapos adadot ilako. Why not? Abigid nga saan? Alaman kayong Manong Nemi, kan kanayon kung ikarkararag na sapay kumataon di dagas nga mapasama kanyak, iti biyahe. Tagtutuloy Manong Nemi, ngipang pangtahanak lata, dagiti mang ipang pangta kanya. Manong Nemi, dahito iti pagkasarita. Dahito iti may katlong nga bulan, nga anniversary, iti kalay sami, kaniya, Asmin. Kahit sapay ko dahito nga pagkasarita, kada damat na itad nga adal, wano liwliwa, kada giti padak nga di mga more power to your program, Manong, and God bless. Tuyag gaman nga pagaya mo, Alfred. Thank you mat kang Alfred, iti panagsurat mo. Kante